Hi guys, it's me, Brix, and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. So for today's video is isi-share ko lang sa inyo yung nabili kong diet, ano bang tawag dito? Supplementary about siya sa diet. And sobrang mura niya lang and ano siya, para siyang sister product ng Gluta-Lipo. So, but before tayo mag-proceed sa ating review ng product na ito, gusto ko lang ipabot sa inyo na please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, without further ado, let's get started. So, ayun na nga guys. So, ayun. So, siguro nakita nyo na sa thumbnail at sa title ng ating video na ang product natin is sister product siya ng Gluta-Lipo or ewan ko, or same ano lang sila. So, ang name niya is tadaan! Ayan. Actually, nabuksan ko na siya para i-check yung parcel kanina. So, ayan. Ito siya. Daily Fit. Daily Fit dark coffee fiber drink. Tapos, merong nakalagay na dito sugar-free, lactose-free, and keto-friendly. And lalong-lalo na sa mga nag-diet ng keto or keto diet. So, ayan. So, ito siya. Ito yung unsealed kasi binuksan ko na siya. And ito yung sealed. So, diba? Halatang sasabihin mo talaga na talagang well-packed siya. And totoo siya, guys. Hindi siya fake, parang ganun. Pero totoo talaga siya. And ang price pala nito, ang price point pala nito is 159. So, ayan. Yung Gluta-Lipo is nasa mga 300, 400, or 800 yung ano. So, ito reseller to. So, 159 and ayan. So, ito siya, Daily Fit. And basahin lang muna natin yung kanyang mga anong tawag nito, yung kanyang ingredients na ito. So, ang ingredients niya is Robusta coffee, milk thistle, grapeseed, acai berry, mangosteen, garcinia, cambogia, marine collagen, barley, chia seeds which is good, so spirulina, moringa, glutathione, sakura, guarana, seaweeds, green tea, L-carnitine, turmeric, psyllium husk, goji berry and ashitaba and stevia. So, yun yung kanyang mga ingredients and merong nakalagay dito. Yung box niya is meron siyang 10 sachet and 21 grams per sachet. So, yung kabuuan niyang content is 210 grams. So, ayun. And, ayun pala guys, dietary supplement para. So, ayun, dietary siya supplement. So, ayan. And, meron siyang coffee, ganyan. Pero guys, hindi ito kiniklaim na kapag iniinom mo to, papayat ka na. Pero, kailangan mo rin uminom nito and sabayan mo ng tamang nutritional diet and exercise para maging effective naman and wag tayong magdepende sa mga supplement. But, ayan. So, itatry natin to. So, ayan. Hindi natin test na baka papayat kasi malabong mangyari yun sa akin. So, ayan. So, magkaroon lang tayo ng review and taste test. So, ayun. So, ayun. And, meron pala siyang direction. Basahin natin yung direction. So, Empty a sachet of dark coffee fiber drink in a cup. Second is pour about 150 ml of hot water and stir until powder completely dissolved and chia seeds become gelatinous. So, meron siyang chia seeds. So, kailangan mo lang, siguro ano pa yun, parang kung hilaw tapos maluluto siya sa init ng hot water and magiging para magiging jelly na yung dating. And lastly, para sa cold preference, kung meron siyang cold preference, kung ayaw nyo ng mainit or coffee, hindi kayo coffee lover, merong cold preference. So, in 30 ml of hot water, completely dissolve one sachet and let chia seeds become gelatinous, para siyang gelatin ganun. Before adding 120 ml of cold water and pwede din kayong mag-add ng ice. So, ayun. and basahin natin yung caution. So, not recommended for children, pregnant and lactating moms, and individuals with pre-existing medical conditions. So, ayan. And for the important reminders, this is not a medical beverage and should not be used to treatment symptom of any diseases. So, ayan. So, storage condition niya is store in a cool, dry place away from direct sunlight or heat. Keep out of children's reach. So, ayan. So, ayan guys. Ganito yung kanyang packaging. So, buksan natin kasi nabuksan ko na to para i-check. Ayan.
Ayan, ganito siya guys. So, pag bukas nyo, ganito. Ayan. Meron siyang 10 sachet. So, ayan. And, ano lang siya. Plain white lang siya. Hindi ko alam kita niya. Tapos, merong nakalagay na expiration date. Ayan. Expiration date. Ayan. Meron nakalagay. And meron din naman nakalagay dito sa expiration date. Meron din nakalagay dito. Ayan. So, manufactured siya sa AK7 Corporation, Metro Manila, Philippines. And ayan lang, simple, just simple white lang siya na packaging. I do not know if you can see it, pero ayan. Tapos, ma-expire siya sa October 6, 2022. So, ayan. So, ganito lang siya guys. So, ngayon, taste test natin siya. So, hindi ko ito iti-test ng isang week kung effective ba siya pang dietary, pero I will not recommend it na mag-depend kayo sa mga dietary supplement. But if you are trying to drink dietary supplement, uulitin ko, sabayan nyo ng tamang nutrition, diet, tamang pagkain, or di kaya mag-calorie deficit kayo, and tamang exercise na kung gusto nyo ma-achieve na magpapayat, magpamuscle, ganun. And parang support system lang din ito. So, ayun. So, mag-taste test na tayo guys. Go! So guys, ayan, nalagyan ko na siya ng mainit na tubig. So, haluin lang natin siya. And, ayan, haluin hanggang sa yung chia seed is maging, ayan, mga seeds yan. Maging glutinous. So, ayan, parang ano pa siya, oh. Hindi pa siya glutinous guys. So guys, ayan na. So, magte-taste test na tayo guys. So ito, and mainit pa siya guys. Hindi ko kasi hinaluan ng tap water. So, para maluto talaga yung chia seed. And amuyin natin siya guys. And ayan. Yung amoy niya guys is ano, alam niyo yung Nescafe na stick, yung pahaba. Ganun yung amoy na amoy, yung amoy talaga niya guys. Kuhang-kuha niya yung amoy, same sila ng amoy talaga guys. And ayun, and ang kaibahan lang sa texture is ayan. Ayan oh. Parehong-pareho talaga sila nung Nescafe na stick, yung pahaba na Nescafe. Kung alam niyo yun. So ayan. And yung Nescafe na nasa bote, ganun. Ayan o. Kuwang-kuha. Pero, yung sa texture din nito is meron lang siyang chia seeds. So, na-mention ko kanina, sobrang dami niya ng ingredients. So, ayun, naging powder na lang yung lahat. So, magte-taste test. And pasensya kung
parang sobrang kasi sobrang init, tapos kakatapos ko lang maligo. Ayan. And by the way, time check, it's already 9 p.m. and iinumin natin to ng gabi para alam niyo na, ma-absorb while our body is resting. So ayan. Taste test. Yung lasa niya guys is iba. Hindi ko in-expect. Akala ko kasi yung taste niya is same nun sa Nescafe na steak. Yung Nescafe stick. So, ganun yung lasa. Pero iba siya guys. Dahil siguro pero yung amoy niya, same ng Nescafe steak. Pero ang lasa iba. So, ang lasa niya is yung talagang pinaghalo na ingredients na na-mention ko kanina. And malalasahan mo talaga yung chia seeds. So, hindi ko alam kung para saan ang chia seeds, pero I guess para sa pagpag-glow ng skin, mga ganon. So, ayan. And iba yung lasa niya. Meron siyang pait konti. Hindi ko kasi nilagyan ng sugar, and hindi siya pwede lagyan ng sugar kasi baka matabunan ng tamis yung mga ingredients na nasa coffee or sa Daily Fit coffee brown na fiber coffee. So ayun, taste test ulit. Ang yung lasa niya talaga is para siyang talaga guys, mapait na may, alam niyo yung mga dahon kapag nirarab nyo or pinipiga nyo yung iba't ibang uri ng dahon is ganun. Parang merong tagnok, or hindi tagnok pero parang yung piga ng malunggay, mga ganun yung dahon ng malunggay, alugbati, and etc. Kapag nirarab-rab mo and kinuha mo yung gata ng mga dahon is ganun yung lasa niya, ganun. So ayan. So inumin ko na lang to off cam. So magbibigay na ako ng verdict ko. So ayan. So ayun na nga guys. So overall, okay naman siyang pang dietary supplement. And siguro hindi to magugustuhan ng iba sa inyo na ayaw sa mapapait, ayaw sa matatapang ang amoy at matatapang ang lasa. Pero siguro okay siya. And yung chia seed is para talaga siyang seeds or liso ng kamatis. So, seeds ng tomato. Mga ganun yung quality niya after maluto sa hot water. So, overall, nagustuhan ko naman siya and sana maging effective siya. Kasi, ayan. Effective siya na maging dietary supplement. So, ayun lang ang ating video guys. So, my Fanar Bildik is good, very good. So, ayan, and sana magustuhan nyo rin and bumili na kayo. Nabili ko pala siya sa Shopee and sa halagang 159 pesos. So, yun lang guys. And thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo and meron kayong natutunan. And so yun, please don't forget to click the subscribe button and click yung notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So ayun lang guys, thank you so much for watching. Hope to see you in my next video. Bye!